Lumaki akong may pag-aalinlangan at takot dito sa mundo. Mundo na puno ng kasakiman. Takot mahusgahan. Takot masaktan. Takot mahiwan na hanggang ngayon ay patuloy pa rin nararanasan. Nilalamon ng kalungkutan. Inaalipusta ang sariling nararamdaman. At patuloy ang pag-alala sa mga bagay na di naman dapat pang pagtuunan. Nagigising sa pang-araw-araw na nakatulala. Umiiyak. Nakatingin sa kawalan na parang nasa kadiliman. Kadiliman na walang liwanag na makikita. May mga kaibigan, pamilya. Pero ramdam ko lagi ang pagiging mag-isa. Nangungulila. Walang nakakaunawa. Walang karamay. Walang makinig sa kwento mo na akala nila'y puro kadramahan lang ito. Minsan, tumatawa ng malakas. Pero mas madalas ang pagtulo ng mga luha. Luha na siyang nagpapagaan sa iyong nararamdaman. Luha upang maibsan ang sakit na iyong dinadala. Luha na ramdam yung pagiging mag-isa. Oo, nasanay akong mag-isa. Nasanay na akong hindi kinakausap. Sanay na akong matulog sa alanganing oras. Sa kakaisip sa mga tanong at sagot, nakahihirap mahagilap. Napapaisip minsan na wakasan na ang buhay ko. Matatapos kaya ang mga problemang daladala ko? Matatapos kaya ang mga sakit na nadarama ko? O magdudulot lamang ito ng sakit sa damdamin ng maiiwan ko? Pagod na ako. Gulong-gulo na ako. Nanlalabo na naman ang mga mata ko. Dahil lumuluhan na naman ito. Minsan, gusto ko nang wakasan ang buhay ko sa kadahilan ng pinabayaan na ako. Batid kong di ako karapat dapat sa kanya. Sinubukan ko muling humakbang palapit sa kanya. Sinubukan ko muling buksan ang puso sa kanyang nagsara. At sa wakas, sa kadilimang tuluyan na akong nakawala. Nakawala sa kadiliman na akala ko'y wala nang liwanag na makikita pa. Oo, marahas ang mundo sa araw-araw nating ginagalawan. Mundo na mapanghusgang lipunan. Mundo na di mo na maintindihan minsan. Dahil sa mga taong walang ibang nakikita, kundi ang kamalian ng kanilang kapwa. Madudurog, babagsak, at tsak ikaw ay masasaktan. Sa pagitan ng kawalan, sa gitna ng iyong laban, huwag kang makalimot kung sino ang iyong unang kakapitan. Pamilya at kaibigan mo'y mananatili sa iyong tabi. Higit ang Diyos na nariyan na sa simula pa lang ng iyong laban ay nariyan para gabayan ka. Di kailangang isigaw pa upang marinig ang iyong problema sapagkat alam na niya ang nasa kaibuturan ng puso mo. Sa bawat paglubog ng mga araw ay may bagong umagang naghihintay. At sa pagsapit ng sikat ng araw ay may bagong pag-asang naghihintay. Huwag mong hayaang maging miserable pa ang iyong buhay. Manalig ka lang at hayaan mong ang Diyos na ang iyong maging gabay.